Hello mga panggas! Ayan, mag-unboxing tayo ng aking bagong building sapatos. Ayan siya mga panggas. Puma. In my favorite color, of course. Hindi green ha. Basta surprise. So, nabili namin siya dito sa Aulab. Ayan siya. For only 90 euro or nasa 5,000 pesos. Ganon. So, yung price niya. So, ayan. Without further ado. Charot. O, diba? Ito na siya. Pakita ko na sa inyo. Ayan, so gusto ko malapitan. Kaya, hindi ba yung posisyon? Ayan, diba? Ang ganda na love at first sight ako dito mga pangga. Dapat pasyal-pasyal lang window shopping, of course. Ayan. Pero hindi ko pwede ma-window shopping. Kasi nakita ko to. Ayan, nakita ko siya. Ay, ang ganda. Ang pretty niya. So, ayan siya. Favorite color ko talaga yan mga pangga. Kaya, ayan. So, it's Puma PALERMO. Ayan siya. So, meron silang pink color, meron ding green, and other different colors. So, ganyan siya mga pangga. Ayan. Tapos, ayan. Dito siya. May paganyan. Ay, ang ganda ng ano niya. Hindi siya slidey. Ganun. Ayan. Ayan siya. Oh, diba? Sobrang ganda. Ayan. So, yan siya mga pangga. So, yan lang. Thank you!